ating running crooner at ang kanyang mga kaibigan. Ay, natsaka po ako sa gusto ng tingin na sa Magandang buhay. Sa aming magkakaibigan, sa Sofronio talaga yung pinaka-alaskador, as in pinaka talaga. Naalala ko nga ng high school kami, dahil sobra akong malaki, ginawa akong battalion commander. Hindi niya alam na nilista ko siya bilang platoon leader. O, sample. Kasbay nga. Parang natatawa yung section nila na inaandun niya, hindi matapos-tapos yung mga command-commander kasi natatawa sa kaya. Sa Sofronio,